Hi everyone, it's Karen Hickey and we'll do this design for Valentine's Day. So, ang pinakauna kong gagawin is to measure my nails with the nail tips. So, sisiguraduhin kong sakto siya para mamaya pag itidikit ko na siya, madali na. After ko sukatan yung mga nail tips, ibabuff ko yung kuko ko para sure ako na mas kakapit mamaya yung nail enhancement na ilalagay ko. Gagamit din ako ng step 1 for my prep. It is called my nail primer. But ang maganda dito sa nail primer na to, it is also a dehydrator. So hindi ko na kailangan bumili ng magkaibang bote. Kung mapapansin nyo, after nyo siya i-apply mamumuti yung kuko mo, ibig sabihin na dehydrate na siya. Gagamit ako ng brush on resin, pangkabit or pangdikit dun sa mga nail tips na ilalagay ko sa kuko ko. Mapapansin nyo dito na medyo mabigat ang pag-press ko dun sa nail tip and hindi ko siya agad-agad na tinatanggal. So mag-aantay ako ng ilang seconds bago ko tanggalin yung kamay ko sa pag-press. Pag tinanggal ko kasi yung kamay ko sa pag-press ng basta-basta, baka biglang umangat yung nail tip natin at magka-bubble. So, bakit natin kailangan iwasan yung pagkakaroon ng bubbles? Kasi doon nagsisimula yung moisture sa nail extensions natin. So, pwedeng doon magsimula yung infection at pwede rin doon magsimula yung lifting ng enhancement natin. So, ang importante sa paglagay ng nail tips is saktong-sakto yung tip mo doon sa left and right ng kuko. Wala kang makikitang excess na kuko na nasa gilid. Iwasan din na magkaroon ng space doon sa mismong nail tip mo at sa natural nails. At importante rin na i-buff ko yung nail tip mismo para mas kumapit yung ilalagay kong enhancement mamaya. So, ready na yung nails ko for the nail enhancement. Ang pinakaunang gagamitin ko is si step number 3. Lalagay ko lang siya dun sa mismong natural nail ko. And then, ididip ko siya sa clear powder para magpantay si natural nail and yung nail tip natin. So, dahil napakahaba ng kuko ko ngayon, hindi ko na siya ididip. Ang gagawin ko na lang is gagamitin ko yung pusher and then bubuhusan ko ng clear powder yung adhesive or si number 3. So, uulitin ko lang sa mga natitirang kuko yung paglagay ng number 3 dun sa natural nail at ng clear powder para magpantay yung kuko natin. Aantayin ko sandali na ma-absorb nung adhesive natin yung powder at lilinisin ko ang gilid sa pamamagitan ng pag-brush. Pagkatapos nun, mag-a-apply na ako ng step number 3 at lalagyan ko na ng first coat yung aking kuko. If ever may lumagpas, pwede nyo siyang tanggalin gamit ang pusher kasi hindi pa naman nagda-dryan totally. Ngayon, gagamit na ako ng number 2 and 4 para sa second coat. So, si step number 2 and 4 is parang step number 3, pero mas manipis lang siya. So, siya yung gagamitin ko for the second coat kasi hindi naman natin kailangan maging sobrang kapal. Kung mapapansin nyo, parang mabilis kong binabrush off yung excess powder na nasa gilid ng kuko ko. Dahil naka-fast forward yung video, mukha siyang mabilis, pero inaantay ko muna na ma-absorb ni adhesive si powder bago ko siya i-brush off. Kasi pag brush ko siya agad habang basa pa, pwedeng dumikit si adhesive and si powder dun sa brush natin. Tapos magkakaroon ng uneven and pwedeng magkaroon ng lines yung dipping powder natin, yung enhancement natin.
Bale, ilang seconds lang ma-absorb na ni adhesive yung powder natin. So, magda-darken siya once it's absorbed na. To start naman with the ombre effect, kailangan natin ng brush. So, maglalagay ako ng 2 and 4, manipis lang, and then papatak ko lang ng konti yung powder dun sa kuko natin. Then, gagamitin ko yung spoon para sa kabilang color at ibubuhos ko lang siya dun sa taas. So, hindi nyo kailangan mag-alala kasi hindi magmi-mix yung color. So, yung thickness ng adhesive mo, yun yung amount of powder din na pwede niyang i-absorb. So, once na na-absorb niya na yung enough powder, hindi niya na i-absorb yung next na ipapatong mo on top of the nail. Then, uulitin ko lang yung step na yon to create 2 coats. After ko mag-mix ng color, gagamitin ko si step number 5, which is the gel activator. Ang ginagawa niya is pinapatigas niya yung mixture ng adhesive and ng powder natin. After 2 to 4 minutes, mapapansin nyo na parang titigas na yung enhancement natin. So, pwede nyo naman siyang hawakan para malaman nyo kung pwede nyo na siyang i-buff at i-file. So, isa sa mga pinaka-importanting steps na hindi ko kinakalimutan is yung before ng pag-store ng polish bottles ko. So, ang unang ginagawa ko is to put cuticle oil on the bottle dun sa may neck part para hindi siya didikit. And also, if ever may glue na natira doon, pinupunasan ko siya ng acetone. So, next step na tayo, gagamit ako ng UV gel kasi gusto ko glittery yung design ko. So, ang tip natin with the UV gels, you have to make sure na nahalo nyo siya ng maayos. So, pagtapos kong i-mix yung bottle, i-overlay ko na siya dun sa aking nail enhancement. So, papantayin ko lang yung application ko, and then after that, I will have to cure this for 2 minutes. So, for UV gels, you cure it for 2 minutes. For gel polish na LED, you cure it for 30 seconds. Para sa mga nag-gel, alam natin dapat na hindi siya didikit sa gilid ng skin natin kasi doon nagsisimula yung lifting. And also, may mga taong allergic sa gel polish. So, piliin nyo rin ng tama yung gagamitin yung products. Bale, ito yung first coat ng gel ko. Maglalagay pa ako ng second coat. Yung gel na nilalagay ko ngayon, this UV gel, hindi siya hard gel, kaya hindi naman siya sobrang kapal. So, okay na yung 2 coats natin. After nyan, i-finish ko siya with my builder gel. So, kung mapapansin nyo, medyo manipis pa yung enhancement ko. So, si builder gel yung magpo-provide ng strength doon sa aking nail extensions. Itong builder gel na rin yung magiging finishing ko, which will provide the shine na kailangan para maging shiny yung nails. Bale, tapos na yung nail extensions ko, pero pwede natin siyang lagyan ng design pa. Since Valentine's Day, maglalagay lang ako ng mga konting hearts tsaka gems.
So, tapos na yung design natin. Thank you for watching!